Hi, Nagalab shoutout! Good evening! Magtype palista na po sa gustong sumali. Type palista na po. Hello, DMTV. Hello, Nagalab shoutout. Good evening. Wait lang ah. Okay, sige, mag-type palista lang dyan mga bebe loves ha. Sabihin na kaagad ang inyong mga main channel po. At kung anong team kayo galing para mabilisan tayo ha. Magsabi lang po kung ano ang inyong mga main channel at kung anong team kayo galing para malista ko na po kayo kaagad, okay? Sabihin lang po kung sino ang kung ano ang inyong main channel at kung sino ang inyong team or anong team kayo galing. Ayan. Para malista ko na kaagad mga baby loves ha. Dali na mga baby loves. Type palista na po, type palista na. Hi, Mami Lengleng! Team Ewan ako. Anyere! Ayan, mag-ready na ng mga bagong ninja, mga baby loves, ha? Ayan, mag-ready na ng mga bagong ninja, mga Ay, nahanap ko pa yung ballpen ko. Kanina ko lang ginamit, nawala agad. Type palista, type pasali na po. Sabihin ka agad ang inyong mga main channel, ha? Wala nga akong team baliw. Hindi ka pala team Papa J. Nag-ano ka rin, nag-walk out ka rin doon. Kala ko team Papa J ka. Okay, nakalista na si sino? Sabihin ka agad kung anong team kayo galing at kung ano ang inyong mga main channel po. DMTV, yan po ba ang iyong main channel? DMTV, yan po ba ang iyong main channel? Pahingi pagkain sa likod mo. Ay, nako naman yan. Nakita mo pa lahat dyan. Oh, lahat-lahat na lang nakita. Dudy, ano to? Dudy Parikoy. Okay, Dudy Parikoy. Sabihin ka agad ang inyong mga main channel, mga baby loves, ha? Anong team po kayo kaagad, okay? Sabihin ka agad ang inyong main channel at kung anong team kayo galing.
Okay, nakalista na si Dudi. PBB, Kai G updates. Yan po ba ang iyong main channel? PBB? PBB na andyan pa ba? PBB. Woohoo! PBB, yan po ba ang iyong main channel? Ang dami mong kahayupan, mamiling ah. Yan na ba yung mandidikit dito ngayon? PBB. Okay. PBB. Kai G. Update. Sino pa? Si Chanda Signar. Ayan, Chanda Signar, nandito na po. Okay, nandito na Chanda Signar, nakalista na po. Mag-type palista na po at sabihin kung ano ang inyong mga main channel ha. Mabilisan na lang to ngayon kasi gabi na tayo. Hi, mega love shower up, Kuya Kasemplang. Ayan, Mami Lengleng, lista na rin po kita. Mami Lengleng, nakalista na rin po. nakalista na Mami Leng. Okay, sino pa? Sandy Dichi. Mega love shower up, Sandy Dichi TV. Ayan. Kuya Kasent lang, mega love shower out dyan. Ano pa? Sino pa? Jigs. Ayan, si Kuya Jigs. Jigs TV. Nakalista na po. Jigs TV. Natalie TV. Good evening po, Bebe Loves. Ma'am. Ayan. Magpalista na po kung gusto nyo magpalista, Bebe Loves Natalie. Manika ni Monica. Ayan, ano to eh. Wait lang ha. Ayan, Ride Out. POB. POB. Ano daw? POB. Okay, nakalista na si Ride Out. Okay, sino pa? Sino pa? Hilik na ako, bahala ka dyan, bawal magpuyat, nakakabaog. Hindi ka pa nga nakakatikim kung na-try, tawag nito? Basta, yun na yun. Baog agad. Wag naman. Mylene Gerling. Ayan, Mylene Gerling. Nakalista na, Mylene Gerling. Palista, ma'am. Alger TV. Okay, Alger. Javier TV. Ayan, nakalista na yan. Team Umay. Okay, noted na yan, Bebe Loves, ha? Sino pa? Magpalista na. Ayan, Ian Selmar. TV, nakalista na.
Joey Bodoso Channel. Hello, ma'am. Pa-shoutout naman. Joey Bodoso Channel. Hello, mga shower out. Palista po, ma'am. Okay. Joey Bodoso Channel. Ayan, nakalista na po. Nakalista na. Joey. Mga shower out. Ayan. Sino pa? Natalie. may feeding battle na si Mami Leng. Ang saya talaga pag, di ba Mami Leng? Mami Leng, ikaw di ba, agree ka rin ba na mas masaya pag may mga emoticon dyan sa ano natin or emoji dyan sa ating live chat, di ba? Maganda di ba? O colorful. Okay. Okay. Teka po, baka maka-invite ako. Kaibigan ko yan, ma'am. Sino? Ma'am, kaibigan ko sa sali po. Si Joey Bodoso ba? Kaibigan mo, Bebe Loves? Pa-PM mo na sa akin yan para ipasok na natin sa team natin, ha? Bebe Loves, Javier, i-PM niya, sabihan mo yung kaibigan mo, Bebe Loves, na i-PM ako ha, para pasok na natin siya sa ating team. Okay? Eto na. Teka po, baka maka-invite ako. Sige, go lang, Bebe Loves. Invite to more. Huwag na kayong lalabas. Oh, wag na kayong lalabas, sasarahan na ni Mami Leng ang ating gate dyan. Okay, 7 minutes left. Magsimula na tayo. Wag nang aalis, ha? May mga putlong nang may mga putlong nang lumalabas dyan sa Okay, wag nang aalis-alis ha, mga Bebe Loves. Nakalista na kayo. Parang naiinitan ako. Nox na. Public my dance na. Oh my God. Ano daw? Okay, nakalista na. Mag-type palista sa mga wala pa pong ano ha. Okay, nakalista na Jolini Vlog. Okay, Jolini Vlog. Ayan, Joey, na andyan ka pa ba? Bebe Loves, Joey. Yung emoticon ni Mami Leng, oh. Parang natatae. Joey, wag na pong aalis at sasabihin natin yung mechanics maya-maya, ha? 5 minutes left or 4 minutes left. Magsimula na tayo. Ayan. Wag nang aalis mga Bebe Loves, ha? Sabihin na po kung ano ang inyong mga main channel at kung anong team kayo galing, ha? Sabihin kung anong main channel at kung anong team kayo galing. Ayan. Dali na makapagsimula na tayo, ha? Ayain nyo na yung mga kaanuhan nyo dyan, kadikitan. Vilma Cervantes, Team Papa J, nag-allow shower out. Okay, sige. Vilma Cervantes. Okay, nakalista na po. Okay, sino pa? Okay, nakalista na Joey Bodoso. Ikaw ba ang kaibigan ng ating Bebe Loves Alger TV dyan? Ikaw po ba ang kaibigan ng ating Bebe Loves Alger TV? Joey Bodoso, Bebe Loves. Kung ikaw po,
Kung ikaw po ang kaibigan ni Baby Loves Alger TV, mag-PM ka po sa akin or mag-message ka po sa akin. Ipapasok na po kita sa team namin. Ayan po ang aking messenger. Ayan, mag-PM ka dyan sa akin. Ipapasok ka na po namin sa aming team. Okay, noted na yan. Salamat, host. You're welcome today. Ayan, nandyan si Mylene Garling, number 6 niya na ninja. Mga bago ang ninja nila. Very good, very good, very good. Ay, nako naman yan. Very good kayo. Andyan na ang team Papa J, priority mo Ay, nako naman. Bakit ba naman hindi? Baka sapatusin mo na naman ako. Okay, mag-message ka sa akin, Baby Loves Joey Bodoso, ha? Ipasok kita sa aming team. Okay? Now, magsisimula na po tayo. Sasabihin ko na po, ang ating mechanics at makinig ng mabuti, ha? Makinig po kayo ng mabuti, sasabihin ko na ang ating mechanics. Okay, good evening muna sa inyong lahat, no? Ako po ang inyong host for tonight. Team ay Biyaherang Ilongga po. At ang inyo pong mga channel or video link ay ako lamang ang maglalapag. Wala pong maglalapag na iba unless ako ang nag-utos. Okay? Ang atin pong gagawin dito sa ating may jacket ka, Bebe Loves. Meron kang jacket. May brief ka pang kasama. Ano ba yan? Okay, so ang una nyo pong gagawin every time may nilalapag po akong link, pupuntahan nyo po ito, panonoorin nyo muna ng 1 minuto. Okay? Panonoorin nyo muna ng 1 minuto and then mag-comment po kayo na aangkop sa inyong napanood na video. Okay? Naaangkop sa video na inyong napanood. And then, dugtungan po yan ng Biyaherang Ilongga sa dulo. Okay? Dudugtungan nyo po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment. Right after nyo mag-comment, mag-like and subscribe, bell all po kayo. Right after nyo mag-comment, mag-like and subscribe, bell all po kayo. After nyo po mag-like and subscribe bell all, ay pumunta po kayo balik sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahang link at dugtungan ng ay ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay, inuulit ko po, I kung lumang dikit, B pag bagong dikit. Okay? Kung nagets nyo po ang ating mechanics, ay mag-type na po ng Biyaherang Kulot. Lahat po ng link nating nilalapag ay pupuntahan nyo po, okay? Lahat ng link na aking nilalapag ay pupuntahan nyo po. Walang mag-i-skip ng link, okay? Okay, kung nagets nyo ang ating mechanics, mag-type na po ng Biyaherang Kulot. Ano nang ginagawa mo dyan, Mamileng? Nawala na yung mga putlong mo dyan. Mga hotdogs. Asan na? Oh, ano? Tulog na. Mamileng, asan na? Hi, Liner Ninja. Ano ang iyong main channel, Baby Loves, Liner? Key My Heart. Ano ang iyong main channel? Key My Heart. Ay, Vilma Cervantes pala. Okay, noted yan. Okay. Liner Official TV. Kaninong team ka po? Liner Official TV. Okay, kaninong team? Melag. Okay, noted. Noted na yan. Okay, noted.
Okay, sa ano, Bebe Loves sa Alger TV, turuan mo ang ating kasama ha na bago ha. Okay? Di tayo pwedeng magmadali ha. Antayin natin yung mga baguhan natin na ano ha. Para hindi natin sila mapabayaan din. Okay? Okay, yung mga mechanics natin nilalapag ko po ulit ha. Sinasabi ko po dyan or sinusulat ko dyan. So, basahin na lang po sa mga na andyan ha. Oo nga, ma'am. Ano pa daw? Virgin pa. May nalalaman ka ng ganyan na. May nalalaman ka na palang ganyan ngayon ha. Oh, di ba? Oh. Nakalista na, Linera. Okay, magsimula na tayo. Puro na tayo daldalan dito. Okay, magsisimula na ang ating mga pagsubok na gagawin. Okay? Okay, ayan na. It means bago po ba? Ganon pala yun. Oo nga. Okay, sige lang. Matuturuan natin yan siya. Pag nalaspag na natin yung kanyang channel, hindi na yan siya virgin. Ayun. Okay, puntahan na yan. Puntahan unang lapag natin dyan. Unang lapag. Ayan, nag-loud shower up, Jeffrey Cabalag. Ayan, puntahan na yan. Ibalibag kita. Ayaw ko ang sapatos. Bakit ayaw mong sapatos, Mami Ling? Okay, next tayo. Kung sino lang po ang mga nakikita kong nagko-comment, nagdidikit, at nagla-like sa ating mga nilalapag, yun lang po ang ating mga ilalapag. Okay? Okay, next tayo dyan. Ayan, Arlene tayo, Arlene. Mag-change ninja na po kayo. Mag-change ninja na para hindi po mag-change ninja na Irene Abrenica. Sino pa ba? Sino pa yung mga natin dyan? Ayan, nandyan na. Nakatulog na yan, nakaidlip na yan yung Bebe Loves Jigs TV natin dyan. Si Jigs TV nakatulog na yan, kaya pwede na yan siyang magpuyat ngayon. Ayan, magtabi kayo dyan ng asawa ha, para hindi kayo makatulog. Itabi nyo ang asawa nyo para hindi kayo makatulog ha. Di, kumot. Ang kulit lang ng kanta. Ay, nako naman yan. Okay, next na tayo sa attendance tayo dyan. Attendance na yan. Okay, right after dyan, wag pong mawawala magro-roll ko lang mamaya pag nawala kayo dyan. Naandyan pa ba si Joey? Joey and Dick Soto. Joey. Naandyan pa ba? Naandyan?
Okay, Joey, naandyan ka pa ba, Bebe Labs? Joey, nakatulog na yung Joey natin. Ako naman yan. Grabe na yung ano ko, oh, ginaganon ko na. Kung naandyan pa ba, tinitika-tika ko na kayo dyan, oh, kung naandyan pa. Okay, next tayo. Next. Hello, Megalad shower out, Mika. Okay, nandito na siya. Mika Fernandez. Okay, nakalista na. Go, go, go na mga Megalabs. Okay, dito muna tayo. Love tayo dito. Love from Biyaherang Ilongga. Okay, dito muna tayo. Love ha. Okay, yung sasabihin nyo, love from Biyaherang Ilongga. Anong mangyayari sa kantang to? Natatawa ako sa kanta. Pag-alis ko, andyan ka. Hanggang ngayon, andyan ka pa rin. Kaya to eh. Almusal, tanghalian, ano yan, panggabi na. Ayan, dapat nakikita ko ang inyong mga comments ha. Dapat po ay active kayo sa top chat dito sa live and then sa comment section and then sa like and subscribe nila ha. Okay. Okay, next tayo, next. Nako naman yan. Next tayo. Okay, wait lang. Dahil nag-aano siya. Atay nga COVID. Okay, next tayo, next. Agay, nako naman yan, nag-inarting cellphone. Okay, next tayo dyan. Okay, next tayo, next. Nasa na yon? Love, ayun ako rin. Love from Biyaherang Ilongga. Okay? Next tayo dyan, next tayo. Ay, kabayo. Okay, next na natin na link. Ay. Okay, next link tayo dyan. Next link. Love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin po. Ayan, love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin. Habang tumatagal, pa-sexy ka ng pa-sexy, baby loves. Ayan, kasi nga hindi na kumakain. Pa-sexy daw kasi nga hindi na kumakain. Wala nang pagkain.
Yan din yung secret ko para tumangos ang ilong. Huwag kayong kumain. Pag namayat kayo, lalabas ang mga buto-buto nyo. Ganon yan. Oo, pag walang pagkain, yan. Ganon yan. Mamamayat ka talaga. Pag namayat ka, ay siyempre paniguradong lilitaw ang iyong mga buto. Okay, next tayo dyan. Jomels na tayo. Ayan, puntahan na yan. I love you. Ang gulo ng buhok ko. Anong gusto niyo? Eto ba? Okay, eto na lang. Tanggalin ko na tong ribbon ko. Ayan. Okay, next na tayo dyan. O, diba? Okay, next tayo. Dito tayo. Lablabin natin to, ha. Okay, dito tayo next. Lablab from Biyaherang Ilongga. Alboy tayo, Alboy. Ayan. Maraming ma-in-love sa'yo. Oo naman niya. Sana all marami ang ma-in-love. Oh, siya! Naman yan. Ako naman kayo talaga. Daming alam. Okay, next tayo, next. Ay, tapos na siya. Tapos na pala siya. Bakit ganun? Okay, dito tayo, ha. Iparamdam niyo po, iparamdam yung panggigigil ng pagmamahal niya sa kanila. Tusok. Tusok-tusok from Biyaherang Ilongga dito. Ay. Ayan. Lap-lap na tayo dyan, ha. Basta gwapa, dami manliligaw yan. Oh my goodness. Yan yung pinakabagong ano natin ngayon. Alam nyo bang nagbago na ang ating ang ating sistema ngayon sa panliligaw at sa pagkakaroon ng jowa na kasabay ng kasabay ng COVID po ay ayun, nagbago na. Pag maganda ka, wala kang jowa. Pag pangit ka or hindi naman kapangitan talaga, no. Basta hindi ka kagandahan, marami kang jowa. Pero pag maganda ka, walang jowa. Kasi ang nangyayari, iniiwan lang yung mga magaganda. Ah! Pinaglalaroan. Okay, next na tayo dyan. Next. Okay, Judy.
Okay, naandyan sila, naandyan. Okay? Next na tayo, next. Dito, iparamdam nyo dito ha. Ang sasabihin nyo po sa host, sa aking next na ilalapag, ang sasabihin nyo sa kanya, kami lang ang sakalam. Ay, hindi na lang pala. Parang pangit, sobra. Parang OA, okay? Ang sasabihin natin sa kanila ay, okay, Kuya Jude, walang jowa. Okay. Kuya Jude, walang jowa ang sasabihin sa kanya. Kulitin natin tong host na to. Naka-live pa siya ngayon. Ayan, Kuya Jude, walang jowa. From Team Biyaherang Ilongga, ha? Nandun ako. Kuya Jude, walang jowa. Okay, nandito ako ha. Nandito ako. Nakabantay ako ha. Okay. Ate, pwede ko humabol? Opo, pwede po. Siyempre, ikaw pa ba? Habol na. Sakay na sa biyahe natin. Okay. Guys, may tinatantaan ako, may papawinan tayo pala naman. Hindi ka pa sa magkita dyan. O, galit na yung host sa kabila. O, di ba may bawian ng banana dito pag nang iiwan. Okay, next tayo, next. Yung ako sa Pinas, kala nyo. Galit na yung host. Okay, next tayo dyan. Judy. Judy Parekoy. Judy Parekoy, kaninong team ka nga ulit po? Mag-present po, mag-present ha. Mag-present po, Judy Parekoy. Kaninong team ka nga ulit po, Bebe Labs? Team Omay. Ano yung kanyang main channel, Bebe Labs? 77. Umay. Ano yung kanyang main channel, Bebe Labs? Team Umay. Bebe Labs, sige na, dali na po. Sabihin na po kung anong team... ano yung main channel ng iyong team leader? JQT. Okay, sige. Noted na yan. Jake. Cutie. Okay, noted na. Okay, dito na tayo next. Kay Judy tayo, Judy. Lablabin nyo to, lablabin nyo. Okay, iangat nyo yung kanyang puwet ng channel niya, ha? Ang puwet ng channel niya, iangat yan, okay? Ayan, megalod sa'yo, shoutout, Kuya Jude. Ayan, sumisilip ang mata ni Kuya Jude. Nakikita ko, naghahanap na naman siya ng jowa. Ayan, sumisilip si Kuya Jude. Tamsak dan guwapa. Wala man jowa. Ano daw? Nandun na si Miss Lenny. Diba? Sana all. Sana all. Merong jowa, Kuya Jude. Okay, next tayo. Next. Mag-comment po ha, mag-comment. Wala pang emoticon na ilalagay sa comment doon ha. Nag-check po ako, Ayan o, nandito ako. Nandito po ako nag-check. Pag hindi ko po nakita ang inyong mga comment dito, at ang dikit nyo, hindi ko po kayo ilalapag. Or kung mag-skip kayo ng mga link. Okay, nandito ako ha, nandito ako. Ay, baka mahataw ako.
Loko. Pamatawa ko, nagpakanta pa. Okay. Okay, si Myling Girling, nakikita ko dito. Nagko-comment, nagdidikit. Ayan. Sino pa? Sandy Dichi, nandito. Jigs TV, nandito. Ian Salmar, nandito. Irene Abrenica, nandito. Kaya mag-comment po. Nakikita ko kayo. PBB, nandito. Natalie TV, nandito. Manika ni Monica, ay nako, nandito. Nabubulol ako ka. Okay, next na tayo dyan. Mag-present po, PBB, KJ, or KG. Mag-present na po, PBB, KG, or KG. Okay, mag-present na po. At ikaw na ang ating isusunod na isasalang sa ating mahiwagang. Ayan, wait lang ah. Ay, naku! Wait lang. Hello, mega loud shower out sa patamsak ng Kuya Jude. Ayan, thank you sa patamsak. Pakiclick naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Pakiclick. PBB, Kaiji. Pakiclick naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Ayan, pakiclick para totoong tamsak. Ayan, hello, mega loud shower out. Baby loves Lenhi updates. Ayan, Baby Loves Lenhi, mega loud shower out sa'yo dyan. Ayan, Kaiji. Ay, hindi, iba naman to. Hindi ko mahanap. Bakit hindi ko mahanap yung kanyang channel? Wait lang ha. Hanapin ko yung channel mo, PBB. Hanapin kita. Saglit lang ha. Okay, pupunta ako kay Judy. Huwag maiinip ha. Biyaherang Ilongga. Wapa lalo. La jowa. Ano ba yan? Naging ano na siya. Ano yung... Okay, eto na. Nakita ko na. Ay, nakatago ang iyong subscribers, baby loves. Nakatago ang iyong subscribers. Okay, dito tayo. Ow! Okay, balik na ako. Dali. Okay, dito na ako. Balik na ako ulit. Oh my goodness. Kaiji. Ay, PBB. Okay, wag pong pupuntahan ang inyong channel na nakababa Pag nakapangalan po sa inyo ay wag niyong pupuntahan. Okay, pag nakapangalan po sa inyo ay wag niyo pong pupuntahan. Okay? Maipapayo ko rin po sa inyo na gawin niyo pong nakapublic ang inyong subscribers. Okay? I-public nyo po ang subscribers nyo para matulungan kayo ng host. Hi, Kokak Production!
Production, Mega Love shoutout! Ay, nako naman, kita mo naman nakaano ako, Baby Loves. Oh, ayan oh. May hinahanap kasi akong ano, kokak, big thumbs up host. Ayan. Kokak, kokak. Kokak, kokak. Ayan. Pag sina-shoutout ko si Kokak Production, ganyan yung sasabihin natin. Kokak, kokak. Okay na ba sa'yo yan? Okay na? Okay, next tayo, next. Next tayo dyan. Chanda Signal. Chanda Signal. Chanda. Okay, Chanda Signal tayo next. Chanda. 236. Ikaw ragang, ikaw ragyudang diwan ko. Okay, Chanda tayo, Chanda. Kokak Production, Mega Love shoutout, love, love. Okay, next tayo, Chanda. I love you so much. Manabay lang ko ah. Salamat, host. Max naman yan. Nako naman yan. Kokak, Bebe Labs, meron po tayong Grand LS. Baka kung gusto mo siyang ano ha. Baka gusto mong mag-sponsor sa atin sa nalalapit nating ano ha. Grand LS. Di pa tapos, gising na ako. Ang agang mong magising, mamiling. Joey, Bebe Love, sabihin mo po kung sino ang inyong pinuntahan at dugtungan ng B kung bagong dikit at dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay? After nyo po silang panoorin para malaman ko po. Okay? Kailangan ko pong makita kung sino ang inyong pinuntahan at dugtungan nyo ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Kailangan po ay nagko-comment po kayo ha. Hindi po pwedeng bastang dikit lang tayo mga Bebe Loves ha. Dumikit, mag-comment po ha mga Bebe Loves. Okay. Nakikita ko, dumidikit, nagbabaka si Monica. Sandy Dichi, Mailing Girling. Sino pa? Lener Ninja, nandito. Si Jolini, nandito. Si K My Heart, Jigs TV, nandito. Irene Abrenica, Natalie, nandito. Okay. DMTV, nandito. Ayan. Sino pa? Nasaan yung iba? Mag-comment po, mag-comment. Hindi ko kayo nakikita. Kailangan po ay nakikita ko ang mga comments nyo, ha? Joey, hindi ko nakikita ang comment mo, Bebe Loves. Sino pa? Ian Salmar, hindi ko rin makita ang comment mo, Bebe Loves. Hindi ko po nakikita ang mga comments ninyo. Mag-comment tayo, mga Bebe Loves, ha? Okay? Next na natin. Ayan, si... Okay. Mag-comment po doon sa ating nilapag na ano ha. Mag-comment po doon sa nilapag nating mga link. Sandy Dichi na tayo, Sandy. Okay, sa mga nilapag kong link, magko-comment po kayo. Dapat ay makita ko kayo sa ano, at dito na rin. Dito at saka doon sa comment section ng aking nilapag. Okay, next tayo, Sandy tayo, Sandy. Mabilisan lang tayo dito. Ayan, Sandy. Okay. Bebe Loves, balon ka ba? Bakit po? Hindi ko po alam kung ano yung balon. Ano, balon? Balon ba? Balon? Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin, Bebe Loves.
Okay. Bakit? Sige, tanongin kita, bakit? Ay, Mamileng! Tulog ka na ulit, Mamileng. Okay, next tayo dyan. Next. Okay, mag-present po ha ang ating mga tinatawag ha. Reto Sokim, ano ang iyong main channel, Bebe Loves? At anong team ka po? Reto Sokim, anong main channel mo? At anong team ka po galing? Ayan, sabihin ka agad ha. Para malista ko na kaagad. Okay, ang mechanics natin ay panonoorin muna ha. Panonoorin muna ang video na ating nilalapag. Okay? Panonoorin muna ang ating video na nilalapag and then mag-comment po related sa kung ano ang inyong napanood or narinig. Dugtungan ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng comment and then mag-like and subscribe bell all and then balik kayo sa akin. Ang code po natin ay B kung bagong dikit, I kung lumang dikit. Sabihin nyo muna kung sino yung pinuntahan nyo na link. Dugtungan ng B kung bagong dikit at dugtungan ng I kung lumang dikit. Like for example, yung kay Reta Sokim ang nilapag ko. Pagbalik niya dito, dapat sasabihin niyang Reta Sokim B, Reta Sokim I. Ganon. Okay, next tayo. Next. Reta Sokim, nakasulat na po. Nakasulat na po. Ayan. Next natin, Reta Sokim, puntahan mo na po ang lahat ng ating pinuntahan, nilapag na link. Ang lahat po ng link na ating nilapag, puntahan na po para makapag-comment, manood at mag-like doon and subscribe. Okay? Next na tayo, Kuya Jigs na tayo. Jigs. Ayan, Jigs tayo, Jigs. How to cook rice. Okay, tuturuan kayo ni Kuya Jigs kung paano magsaing. Sa mga hindi pa po alam kung paano magsaing, ito ang panoorin niya. Magandang tutorial po ito. Okay. Oh, diba? Yung iba hindi pa rin marunong magluto ng sinaing. Kaya ito, magandang tutorial talaga to para sa inyo. Ayan. Kailangan pong makita ko ang inyong mga comment ha. Pag hindi ko po nakikita ang comment nyo, hindi ko po kayo mailalapag. Ang ganda! Ang ganda-ganda, puro B kayong lahat. O, diba? Ang ganda-ganda pag puro B. B, B. Bingo tayong bingo. Okay, next natin kay Kuya Jigs. Ride out pub. Mag-present na po, ride out pub. Next ka na. Ayan, next na natin si ride out. Mag-present na. Okay, ride out. Eto na siya. Eto na. Lablabin nyo na to. Iangat nyo ang puwet niya. Iangat ang puwet ng channel niya. Ayan ha. Iangat nyo yan. Iangat. Kailangan ay nakaangat ang puwet niya ha. Okay. May pahuhulaan ako sa inyo. And you may win 100. 50 Gcash, okay? 50 Gcash sa makakahula. Reta Sokim, mag-comment ka, Bebe Loves, ha? Mag-comment po sa ating mga nilalapag. Okay, mag-comment po sa ating mga nilalapag. Manood po, manood. Hindi po pwedeng dikit lang. Okay?
Okay, sige po. Sige po. Very good. Ayan. Mailing Garling tayo, Mailing. Eto naman, kung kanina si Jigs TV ay tinuruan kayo kung paano magsaing, dito naman sa kay Mailing Garling, tuturuan kayo kung paano kumain ng hipon. Paano kumain ng hipon? Dito tayo sa asawa niya. Okay, Mailing tayo, Mailing. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Mag-asawa yan ha, mag-asawa. Ayaw mag-iwanan. Hindi sila nag-iiwanan sa comment section, hindi rin sila nag-iiwanan sa LS, at hindi rin sila nagkakalayo dahil nagdidikitan po sila sa LS ng magkatabi. Yung mag-asawa, magkatabi lang talaga sila kung makapag ano. Oo, mag-asawa kasi yan. Mailing Garling at Jigs TV. Ayan, naandyan ang ate Sel, yun natin. Megalod, sir, at sipag tamsakdan po. Ayan. Thank you naman. Thank you. Thank you. Thank you. Ayan, next na tayo, next. Okay, next na tayo dyan. Alger TV, mag-present po, mag-present. Alger tayo, Alger. Alger TV, Alger Javier TV. Okay, next tayo, next. Mabilis lang ang pagtaas ng channel nila. Ayan, next na tayo, Alger. May mga points kayo sa akin ha, sa mga sumasali dito ha. Hanggang sa ating Grand LS na nagaganapin sa 29 ng October. Okay? Alger tayo, Alger. Pag nakapangalan po sa inyo ang link na ating nilalapag, huwag nyo pong pupuntahan. Okay? Ayan na. Puntahan na yan. Puntahan na. Alger tayo dyan. Okay, 3 point na sakay. 3 points na si Ian Selmar. Si Mailing Garling ay 3 points na rin. Si Jigs ay, pangalawa ba to? Pangalawa ba? Pangalawa? Okay, sige lang, hanapin natin yan. Sandy Dichi, 3 points. Chanda Signar, 2 points na. Chanda Signar. Jolini, 3 points. Mika Fernandez, 2 points. Okay, sino pa dyan? Okay, next na tayo. After natin kay Alger, next natin, mag-present po ha. Ian Salmar. Ian Salmar. Mag-present na po. Ian Salmar. Ayan, next na natin. Ian Salmar na tayo dyan. Ayan, pararamihin natin ang views, comments, and likes ninyo ha. And then ang subscribers. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Ian Salmar tayo dyan. Paangatin ang kanyang puwet ng channel niyan. Okay? Paangatin ang puwet ng channel niyan, Ian Salmar. Joey Badoso tayo. Ay, Bodoso tayo next. Joey Bodoso. Joey Bodoso channel. Okay, Joey Bodoso, next tayo ha.
Ayun, 15. Virgin na virgin. Batang-bata pa ang kanyang channel. Lablabin nyo to, lablabin nyo. Joey. Batang-bata pa, batang-bata. Sariwang-sariwa, hindi pa laspag. Oh my God. Laspagin nyo na yan. Mag-comment po ha. Hanapin ko kayo sa kay Myling Garling ha. Hahanapin ko kayo sa kay Myling Garling. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Oh, di ba? Welcome back daw to my YouTube channel. Ay, nahanap ko kayo dito ha. Hanapin ko kayo. Nang gigigil siya sa hipon, oh. Okay, si DMTV nandito. Naka-comment siya DM, okay? Nakikita ko sila, nakikita ko. Oh my gosh. Grabe makalamon si ano. Grabe makalamon ba? Demi Detres. Hello, my God, shout out. Thank you naman sa Palipaders. Ayan, thank you. Okay, nandito rin si... Magpakita kayong lahat sa comment po, ha? Okay? Ayan. Konting katahimikan muna. Okay, wag niyong pupunta ng channel niyo kung nailapag ko, ha? O, nandito si Mika. Okay? Si PBB nakikita ko. Sandy Dichi nakikita ko. Ayan. Yung mga hindi ko nakikita, din natin mailalapag yan, ha? Kaya kailangan po mag-comment tayo, tayo dyan, mag-cooperate. Jolini, ano daw to? Retaso Kim, ayan, nakikita ko siya. Si Monica, nandito. Si Lener Ninja, nandito. Si Natalie, nandito. Key My Heart, Abrenica, nandito rin. Ayan. Ayan, mga very good kayong lahat sa akin. Thank you nga pala sa Palipaders mo dyan. Palipaders. Ayan, thank you naman sa Palipaders, ha? Okay, wait lang natin to. Wait lang. Okay. Más concienciada con el medio ambiente, con los pequeños actos del día a día que van a acabar evolucionando. Lo que nosotros necesitamos hoy en día puede mejorar el mundo. Nuestro objetivo es poder conseguir que todas las colecciones sean sostenibles. Si tengo el poder de Okay. a otras personas y ayudar a cambiar procesos, esa misma mente. Wait lang natin, ha? Next na tayo dyan. Ayan. Ibababa natin muna to, ha? Lablabin natin to, ha? Lalablabin natin to, paramdam nyo yung pagmamahal nyo sa kanila, ha? Okay? Englishin nyo, ha? Aray, wait lang. Englishin nyo, ha? Hindi to Tagalog. Wait lang. Inglesin nyo ha, hindi to Tagalog. Aray, wait lang. Aray, naiihi ako. Wait lang. Ilalapag natin siya. Yung palipad muna natin. Wait lang. Napag natin siya. Yung palipad muna natin. Wait lang. Ay! Ayan, puntahan. Ayan, puntahan mo na, puntahan.
Ah, di ba? Ayan, wait lang ah. Tinusok nyo na ba yan? Nilablab nyo na? Ayan, hindi ko kasi mapigil. Naihi ako. Sobrang ihi ako. Sorry naman. Whew. Ay. Ala, hindi ba nalapag? Ala, hindi ba nalapag yun siya? Wait lang ah. Bakit hindi ko makita yung ano? Ayan, puntahan nyo po. Puntahan nyo po siya ha. Okay, another pa natin ano. Okay, ayan, lablabin nyo pa yan. Mag-comment po, mag-comment. Dugtungan nyo ng biyaherang Ilongga, ha? Ihing-ihi ako. Grabe, kaya iniwan ko kayo saglit. Sorry naman. Oo, patusok naman yan, patusok. Okay, sige, next tayo. Coca-Cola Yahoo. Ang alin? Ang alin, ha? Bebe Loves Harayo. Okay, next natin. Jolini Vlogs tayo, Jolini, ha? Jolini Vlogs tayo. Sorry naman. Okay, next na natin. Next, Jolini. Ayan, ayan, ayan. Jolini tayo next, Jolini. Kailangan makita ko yung mga comments ng mga Bebe Loves, ha? Ed, hi, yung Mega Love Shower out. Naku, anong name nun, sabi ni Jolini. Si Detres yun, Detres. Ang sexy nako. Nakita niyo tuloy. Nagtatago ako eh. Nagtatago kasi ako. Ano ba yan? Ayan. So, next tayo dyan, Jolini, and then Vilma Cervantes. Vilma at kapatid ni Nora. Ayan. Vilma Cervantes tayo. Mag-present na yan. Mag-present na yan. Vilma tayo dyan. Okay? Itaas ang kaliwang paa sa tinatawag natin ngayon. Itaas ang kaliwang paa. Sino siya? Si Vilma. Okay? Itaas ang kaliwang paa mo. Itaas na yan. Naandyan pa ba? Nawawala na? Ayun dyan siya. Itaas ang kaliwang paa, Vilma. Kailan ka lang money host? Nako, ano na rin naman. Quite a while. Oo. Quite a while naman na. Pero quiet lang din ako. Hindi ako nagsabi sa, or hindi na ako nagpo-post sa ano.
Yan, di ako nagpapaalam. Ayan. Yan kasi tinago. Oo, tinatago natin yan. Pigil na pigil ako sa ano ko kanina eh. Tapos na. Oh. Okay, next tayo, next. Ayan, Liner Official, Liner Official, Liner. Itaas ang kaliwang paa, Liner, Liner Official. Liner ba o Linar? Liner na tayo, Liner. Liner. Ano yung main channel mo, Baby Loves? Liner lang talaga? Ang iksi lang? Abay naman yan. Ito yung YouTuber na nung gumawa ng channel ay tamad na tamad siya. Tinatamad siya. Kaya yan lang yung pinangalan niya. Oy, may kapangalan ka dito. Pag sinearch natin, Baby Loves, Lenar ang lumalabas. 10K na yung kanyang subscribers. Ayan, hindi ko makita na naman yung channel mo. Wait lang ha. Wait lang, itaas natin. Hanapin kita sa kay Vilma, titignan ko yung channel mo ha. Saglit lang mga Baby Loves ha. Hanapin ko muna yung channel ni Liner para hindi naman natin siya makaligtaan. Ano? Okay. Liner, hindi ko makita yung ano mo, naka-ninja ka. Naka-ninja ka, bebe. Liner. Liner yung lumalabas pag nag-search ako ng Liner. Bakit kaya? About music ba tong ano mo, Baby Loves? Ito ba yung sayo? Ito ba yung sayo, Baby Loves? Liner Official TV. Oh, okay. Liner. Okay, wait lang ha. Wait lang. Liner Official TV. Parang hindi na tuloy ako marunong mag-spelling. Okay, nakita ko na 187. 187. Ayan. Lablabin nyo to ha. Iparamdam nyo dito yung nagbabagang pagmamahal nyo. Okay? Liner tayo. Liner. Ayan, may bisita tayo. Hello, mega loud shoutout. Ayan, Bella, Baby Loves. Nako naman yan. Ako'y nalulungkot sa nangyari sa iyong channel. Pero, thank you naman at nakabawi ka na kaagad-agad. Hi, Ayana. Baby Loves natin yan. Nakataas na. Pa-member ako sa'yo bukas lang. Walang laman Gcash. Oh, nako naman yan. Maglaman na yan. Lagyan na. Ay, nako naman yan. Oh, next tayo, Mika Fernandez, ha? Mika tayo next. Okay? Next tayo dyan. Mika tayo, Mika. Ayan. Huwag pong pupuntahan ang channel nyo pag nilapag kong nakapangalan sa inyo. Okay? Mika tayo dyan. Mika 211. Ito ang babaeng pasimple lang talaga pero napakaganda ng boses. Ito. Pag narinig nyo ang boses nito, iiwanan nyo ang inyong mga... O, dito tayo. Mika. Haharanahin niya kayo kung siya yung jowa niyo. Ayan, puntahan na yan. Mika na tayo, Mika.
Retaso Kim, next natin. Retaso Kim. Okay, next natin, Retaso Kim. 41 subscribers. Anong team ka, Bebe Loves, Retaso Kim? Okay, anong team ka, Bebe Loves, Retaso Kim? Sa mga walang team dyan, mag-message na po sa akin ha. At ilalagay ko po kayo sa ating, GC. Okay, sa mga walang team, ayan, mag-message sa akin. Okay? Okay, pangalawang lapag na tayo ha. Magpapangalawang lapag. Next natin. Mika, lablab na yan, lablab. Ayan, mag-message lang sa akin ang mga walang team ha. Para mapasok ko po kayo sa team ko. Ayan, pangalawang lapag na tayo. Mag-iikot na tayo ulit ng pangalawang lapag. Judy Paricoy tayo next. Pangalawang lapag ni Judy Paricoy. Okay, next natin, Judy Paricoy tayo, Judy. Pangalawang lapag na to ha. Pangalawang lapag, mag-comment po ha, mag-comment po, mag-like sa kanilang video. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Pangalawang lapag natin dyan. Kalbo ako, Ernie. Ayan. PBB tayo next, PBB. PBB, Kaiji updates. Okay, next tayo. Next, PBB tayo. Heto na. Panoorin, i-like at i-subscribe bell all pag hindi nyo na ano ha. PBB. Okay, pangalawang lapag kay PBB. Kasama ka, nalapag na nga kita kanina, Bebe Loves, Retaso Kim.
Lahat kayo, pangalawang lapag po kayo lagi. Ilalapag ko ng pangalawang beses. Oo. At iba-ibang video po yung nilalapag ko. Okay, next tayo, Chanda Signar. Chanda Signar. Ibang video po yung mga nilalapag ko, kaya mag-comment kayo mga baby loves, ha? Chanda tayo, next. Sa mga walang panahong makipagdikitan po at gustong mailapag ang mga bahay, ay pwede po kayong magpalipad sa atin. Ano? Ayan, pwede pa po kayong magpalipad sa mga wala pong panahong makipagdikitan at ilalapag natin mga bahay nyo, ha? La. Pwede ko bang maliit? Po? Kaldero mo. Ay, huwag na. Ay, kailangan mo lagyan ko sopas. Ha? Pero, Ay! Ano to diyan na kanina? nakakain. Ha? Lalagyan ko sopas. Ano lang naman yan eh? Hot cake. Malinis na to? Malinis yan, hot cake yun kanina. May pa ako sopas eh. Chanda tayo next, Chanda. Okay? Okay, pangalawang lapag ni Sandy Dichi. Sandy tayo, Sandy, pangalawang lapag. Sandy tayo next, Sandy ha. Itaas na po ang mga kaliwang paa ninyo. Sandy, pangalawang lapag. Eto na. Okay, next tayo after kay Sandy, next natin. Okay, next natin si Jigs TV, Jigs. Ayan, Jigs tayo, Jigs. Okay, dito naman tayo. Tuturuan niya na naman tayo ng magluto ng ulam. Kanina kanin ang niluto niya. Kanina ay kanin ang kanyang niluto. Dito naman tayo ngayon sa kanyang nilutong ulam. Okay? Jigs tayo, Jigs. Hindi na talaga ako tatayo dito, te. Oh, nahiya ka sa'yo eh. Ayan, Jigs na tayo dyan, Jigs. Bebe Loves Harayo, kamusta ang iyong paglalakbay sa iyong team? Kamusta ang paglalakbay mo sa iyong team? Ha? Putol na ang tulay. Nako naman yan. Bakit naputol ang tulay? Hi, Mega Love Shower out. Kuya Shaw, Kuya Shaw, Kuya Shaw. Okay. Ride out tayo next. Ride out.
Pangalawang lapag kay Ride Out. Okay, pangalawang lapag kay Ride Out. Heto na, heto na. Okay, Ride Out na tayo. Puntahan na yan. Okay, next tayo, next. Alejo Mobile Sounds. Okay, next tayo, next. Ayan, puntahan po, lablabin ha, lablabin. Ayan, next na natin, after kay Ride Out, kay Kuya tayo, kay Kuya. And then next natin kay Kuya, kay Myling Gerling. Pangalawang lapag kay Myling tayo next. Eto na yung kinalabasan sa niluto ng asawa niyang si Jigs. Kinain na ni Myling Gerling ang ulam na niluto. 'Di ba nagluto si sa kanila sa pangalawang lapag ko kanina, sa pangalawang video ni Kuya Jigs. Ang nilapag ko ay nagluto siya ng mushroom. Ngayon, ang ilalapag ko kay Myling Gerling sa kanyang asawa na po ito. Kinain niya na ang niluto ni Kuya Jigs na mushroom. Ayan, puntahan na yan. Okay, pangalawang lapag tayo, pangalawang lapag. Pangalawang lapag tayo, pangalawang lapag, Myling Gerling. Hello, mega loud, shout out sa iyo, Jeff Moza, Bebe Loves. Good evening. Ayan, Kuya. Bebe Loves, good evening sa iyo dyan. Okay, next na tayo. Alger TV, Alger. Okay, next na tayo. Alger TV tayo, next. Eto na, lablabin niyo pangalawang lapag kay Alger. Hi, mega loud shower out! Mega loud shower out, Alboy, Dayaan. Mega loud shower out. Thank you naman sa patamsak dyan. Mwah! Ayan, thank you, Bebe Loves. Ayan. Babalik kami, gaganti kami sa'yo. Alboy, Bebe Loves. Alboy, Dayaan. Ayan, gaganti kami. Ay, nakaganti na pala kami. Nakaganti na ba kami? Okay? Next na tayo. Talang Maliwanag, Team Alboy. Ayan. Thank you. Sa patusok-tusok dyan. Okay, next tayo. Next.
Pangalawang lapag, eto na. Tusok-tusukin nyo naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Ano, tusok-tusok naman sa like button natin, ha? Ayan, laspagin nyo yung like button ko, ha? Okay, next, Ian tayo. Pangalawang lapag kay Ian. Nako naman yan. Ayan, laspagin nyo naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Okay, puntahan na yan. Next na tayo. Ian Salmar, iangat ang puwet ng channel niyan. Okay, iangat ang puwet ng channel niyan. Jet Mozo, kamusta ka na, baby loves, ha? Okay, next tayo, next. Okay, next tayo, next. Dito tayo. Wala kang dyan itapon basura. Di ba na? Wala. Ayan, gantihan nyo yan. Ayan, thank you sa patamsak. Thank you naman sa patamsak, mga baby loves. Ayan, thank you. Tusok-tusukin nyo naman ang ating like button dyan. Laspagin ang ating like button, mga baby loves. Hi there, mute baby loves. Ayan, para sa'yo yan. Para hindi ka na jug lagi dyan. Doon. Joey tayo next, Joey Bodoso. Pangalawang lapag kay Joey, okay? Okay, next natin si Joey Bodoso. Ayan. Ransakin niyo to ang kanyang bahay, okay? Ang kanyang channel, ransakin niyo yan. Ayan, Joey tayo, Joey next. Patapos na tayo, ha? O, diba? Ang galing natin, patapos na tayo. Okay, next natin, Jolini Vlogs. Jolini Vlogs. Nagit ang adlaw. Liwas. Ayan, next na natin dyan. Next. Thank you sa patusok. Okay, next natin. Ayan, puntahan po ito, ha, puntahan. Mabilisan lang tayo, mabilisan. Kasing bilis ng paghihiwalay nyo, ng jowa nyo. Ayan, kasing bilis lang. Ayan. Okay, next na tayo, next.
Okay, next natin, next. After kay biyahe, Jolini tayo, Jolini. Pangalawang lapag kay Jolini. Ko nanilad pang ang mga bisita. Ko naturag soy, tama di ka kamay. Okay, next natin, next. Jolini, pangalawang lapag. Naglalangoy-langoy. Pagit sang ginamos. Sang nakatilaw, samkat di ang timplada mo. Panamit di pro. Woo! Sarap. Okay, next natin. Vilma tayo next. Pangalawang lapag. Tuba ba yan? Tuba yan, madam. Nako, hindi, uy. Juice yan, juice. Tang. Grabe naman tuba. Walang makukunan ng tuba dito, baby love. Vilma tayo next. Vilma. Okay, Vilma tayo next. Vilma, ha? Are you ready? Ayan, next natin, Vilma. Para sa ating Grand LS, nakapunto na po sila ni, may mga points po kayo dito, ha. Ayan, very good kasi puro tayo mga bagong ninja, di ba? Di ba ang ganda pagka bagong ninja lahat? Okay, next tayo, next. Lener tayo, Lener. Nasa na yun kanina? $199. Okay, ipa-grade 2 na to. Ipa-grade 2 ha. Ipa-grade 2. Ipa-grade 2 na to. Si Lener na tayo, Lener. Lener, meron ka na bang team, Bebe Labs? Lener, may team ka ba, Bebe Labs? Kung wala ka pa pong team, pwede ka pong ipasok sa aking team. Lener, Bebe Labs, may team ka na po ba? Team Melag. Okay, noted. Look. Okay, next tayo, next.
Okay, next tayo, next. Mika Fernandez tayo next. Mika. Okay, next tayo dyan. Next na tayo kay Mika na tayo. Mika. Yan, patapos na tayo ha. Patapos na tayo. Okay, next na tayo dyan. Mika na tayo. Mika. Ayan, puntahan na lablabin na yan. Lablabin na yan. Okay, next tayo. Next. Dito na tayo. Lagyan po ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng mga comments nyo, ha? Lagyan po ng Biyaherang Ilongga ang dulo. Okay, next na tayo dyan. Next na tayo dyan. Eto na tayo. Dito tayo next. Ay, kabayo. Ayan, puntahan na yan. Lablabin na yan. Hi, mega love shower out. Princess Vlog. Ano daw? Ang tahong ni Carla. Ayan, next na tayo dyan. Next na tayo dyan. Princess, malamang hindi mo na po, naka-cut off na kami, Bibi Loves. Patapos na kami. Kung gusto mo pong makaano po, balik ka po bukas sa amin na, sa aming live natin. Ay, diba? Balik ka po sa live natin bukas. Kung wala ka pang team, mag-message ka dito sa akin. Dito po, eto po. Mag-message ka dito sa akin. Kung wala ka pang team, para mapasok po kita sa team ko at nang maging updated ka sa ating live stream. Okay? Pagbalik mo bukas, pag nandito ka po, ay magiging priority po kita. Tapos na po kasi kami. Cut off na. But anyway, thank you talaga sa yung pagdalaw, Bebe Love. Okay, Retaso Kim na tayo. Retaso Kim. Hindi niyo ba dinikitan si Retaso Kim? Retaso Kim tayo, Retaso Kim. Ayan, Retaso Kim tayo next ha. Princess, Bebe Loves, pwede bang balik ka bukas, Bebe Loves? Asahan po kita, magiging priority po kita bukas, Bebe Loves. Princess Vlog.
Tapos na po kasi kami, naka-cut off na po. Thank you talaga sa'yo. Balik ka bukas, Bebe Loves, ha? Hindi mo na mahahabol po. PM Pinas time po kami. Wala ka pa po bang Team Princess Vlog? Wala ka pa po bang team Bebe Loves Princess Vlog? Kung wala ka pa pong team, mag-message ka po sa akin para pasok kita sa team ko. Pag nakapasok ka na po sa team ko, matik na po na magiging updated ka sa aking pagla-live. Opo. Okay. Okay, next na tayo. Puntahan na yan. Puntahan na yan. Okay, next tayo. Next. Kaso host time na yan, busy ako. Pwede ka namang magpalipad, Bebe Loves. Pwede ka namang magpalipad. Bisita ka lang sa akin and then magpalipad. Pwede po. Ilalapag po kita sa mga walang panahon dyan. Pag wala ka pong panahon, makipagdikitan sa time na yan, pwede ka pa pong magpalipad. Matik po yan, ilalapag kita. Okay, next tayo, next. Balat Tiagon. Hi, Bebe Loves! Arroyo, mega loud shower out sa'yo dyan. Naka-cut off na po kami. Na-late ka lang, Bebe Loves. Idikit kalembang mo po ako para maging automatic ay updated ka po sa live ko. Bukas, pag nakabalik ka po bukas, matik po magiging priority kita. Ilalagay kita sa unang, unang ilalapag. Opo. Ayan, next na tayo dyan. Next. Puntahan na yan. Pwede palipad takip ng kaldero. Bueset na yan. Nako naman yan. Takip lang ba? Siyempre, idala mo na pati yung katawan. Paano kung makapagsaing yan? Ito naman. Okay, next tayo. Next. Higadalan. Punta ang imong samad. Ang kulit ng kanta, no? Animal na kanta to.
Love tayo muna dito, love. Love from Team Biyaherang Ilongga. Serenity tayo next, Serenity. Love na lang po tayo ha. Parang tahong ni Carla sa kakulit. Ay, nako naman yan. Ang kulit niya ng kanta. Okay, patapos na tayo ha. Nagugma. Okay. Love from Team Biyaherang Ilongga. Okay, love from Team Biyaherang Ilongga. Dito na tayo. Daw mabuak. Diba? Okay, next tayo, next. Ako sa gugma. Ay, naku naman yan. Okay, tusok-tusokin nyo po ha, ang like button ha. Basta Pizarres Idol. I-like nyo po ha, mga baby loves. Ayan. Ayan, next tayo, next. Napapadisco ako ng kanta. Napapadisco tuloy ako. Okay, next tayo, next. Mag-comment lang po, love from Team Biyaherang Ilongga ha. Atay na COVID.
Ayun pa, pinalabas ang ano. Ang ano, Bebe Love. Ang ano. Wala akong kinalaman dyan. Ay, nako naman yan. Okay, next tayo, next. Putol na nga, tulay eh. Kawawang tulay na putol. Okay, next tayo, next. Last link na po, log out. Last link na po, log out na tayo. Log out ha. Puntahan na yan mga baby loves. Love-lovin na yan. Bakit? Gago. Baliw ko talaga. Okay, so lahat po kayong sumali ngayong gabi ay meron po kayong play all sa akin and free bananas. Okay? May free bananas po kayong lahat sa akin and then play all po. So, tomorrow again, mga baby loves. Okay, kita-kits po ulit tayo bukas. Same time tayo, 10:30 PM po tayo bukas. Okay? Kita-kits po tayo bukas. Lahat po kayo ay may play all and free bananas galing sa akin. Okay? Ayan. Thank you sa inyong lahat. And sa nalalapit nating grand live stream. Okay, sa nalalapit nating grand live stream ay marami po tayong papremyong ipamimigay. Sana ay makita ko po kayo at sumali kayong lahat. Okay? May mga puntos po kayo ngayon sa akin. 1 points po kayo ngayon sa mga bagong dating dito at sa mga nakasali na sa pangatlong link na kasi to. Ayan. Pangatlong point na kasi ito. Okay, so ang iba may 1 point, yung iba may 2 points, yung iba naman ay may 3 points na. So pag na perfect attendance nyo po yan, meron po kayong mga mapapanalunan galing sa akin or makukuhang reward. Ayan. So, thank you again mga baby loves. Good night na po. Bago po kayo matulog ay halikan nyo muna ang inyong mga asawa sa tabi nyo. Okay? Kung ayaw nyong patulugin kayo sa ibaba ng higaan. Okay? Halikan nyo muna ang mga jowa nyo, mga asawa nyo, mga anak nyo, bago matulog at mag I love you sa kanila. Don't forget talagang mag-pray, okay? Bye-bye everyone! Outside ako lambo kayo kung hindi kayo makakapag-kiss sa kanila. Kiss na lagpok, eto na. Ayan. Ayan, kiss na may lagpok. Ayan. Bye. Good night. Bye everyone mga baby loves. Tomorrow again. Bye na po. Diba? May lagpok tayo dito. Ayan, masaya kami lagi dito. Kaya join lang kayo ng join, ha? Bye!